5 a.m. in the morning and syempre, today is family day. So pupunta po kami yan sa MASAMIREY sa Sual, Pangasinan po. And syempre, kailangan muna natin mag-prepare. At dadalhin ko kayo doon at papakita ko kung gaano kaganda ang lugar na to. Okay? See you later. Bis po muna tayo. Achichu! Ayan, hindi pa po sila bihis. Calvin! Tara! Mga aso. Uy, magbihis na kayo. Tara na. Achichu! Ayan! Tapos na po akong magbihis at dilaw na dilaw po tayo ngayong araw dahil ito lang naman po ang nadukot ko sa aking cabinet at di bali, nagdala ako ng 2 santo para pagbibihisan ko mamaya sa MASAMIREY. Siyempre, kailangan natin ng OTTD, di ba? At siyempre, yun, konting tiis na lang po. Medyo inaantay ko lang yung mga kapatid ko na matapos sa kanilang pagbibihis. Kasi alam nyo naman, pag babae, napakatagal mag-ayos niyan. Inaabot pa man ng halos 1 oras. At mamaya po, huwag kayong mag-alala dahil dadalhin ko kayo sa aming pupuntahan, which is the MASAMIREY sa Sual, Pangasinan po. Konting tiis na lang po, lalarga na rin po tayo. Kaya samahan nyo ako at tuklasin natin kung gaano kaganda ang lugar na to. A few moments later. So we are having our lunch na po dito sa April's Eatery along Sual, Pangasinan. Dito na po yung mga kasama ko. Lamon ng lamon. Yan. So see you later po dahil papunta na po kami sa MASAMIREY. A few moments later. Nandito na po tayo sa MASAMIREY dito sa Sual, Pangasinan. Siyempre, kailangan natin maglakad ng ilang metro bago natin marating ang White Sand Beach ng MASAMIREY. So, konting tiis na lang po, makikita na natin kung gaano
Nag-i-enjoy si Calvin. So naglalakad po kami dito sa mga mabato. Ayan. Dahan-dahan lang po pag maglalakad dito dahil medyo yung ibang bato po is matatalim po. Ayan. So sila po yung family ko. Calvin, are you enjoying? Sabi niya. So ito po yung isang island dito sa MASAMIREY. Nilakad lang po namin siya. Pero kailangan nyo pong tawirin ang bato. Mabato po talaga dito. So, ayun. Marami pa pong ma-explore dito sa MASAMIREY. Kasi pagbungad po is parang isang beach lang. Pero may mga areas din po dito na pwedeng mapuntahan. Or pwede po kayo magbangka para marating yung ibang islands. Say hi! Ika, hold mo nga. Lalakad pa? Ha? So kanina po galing po kami dun sa bato-bato. Ngayon po babalik po kami sa main island gamit tong shortcut. Yan. Ito po yung shortcut papunta dun sa main island. Medyo medyo forest type po siya. Yan. Doon lang tayo kumanan, bro. May ahas. So dun po yung dinaanan namin kanina. Pero ito po yung dinaanan namin nung papunta. So pabalik na po kami ngayon dito sa main island. Ito po. So we are back na po dito sa main island. Iwan na po ako ng mga kasama. After 2 hours. At ayun nga po, nakabalik na po kami dito sa aming bahay, dito sa Ordaneta. At ako'y sobrang nasisiyahan dahil kahit papano, mayroon na naman akong naibahagi sa inyong isang lugar na pwede nyong puntahan kasama ang inyong mga pamilya. Kaya naman don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Nasa baba po ang link niyan. And see you in my next e-adventure. Bye-bye!